Warning. The following content may contain elements that are not suitable for some audiences. Viewer discretion is advised. So yun guys, magandang araw sa atin. So welcome back sa ating channel. So for today's video, mag-aabang tayo ng mga wild dove. So nandito na ako sa loob ng kura ko guys. So, madali talagang gumawa ng kura pag niyog. Hindi totoo yan. Itatayo mo lang siya. Yun, may kasama tayo guys, si Brother Hermie. Nandun siya sa likod. May spot din siya doon. So nakadali na pala tayo ng 4 guys na spotted. Hindi ko na videoan kasi sunod-sunod ang dapo nung pagpasok ko dito. Tapos nagpatunog ako, sunod-sunod na yung dapo, kaya hindi ko pa naiset tong camera natin. Buenas mo naman! Ka-4 na tayo. Nandun pa nga sa taas yung isa, hindi na nahulog. So yun, sige, abang-abang na lang sa mga patama natin guys kung meron pang darating. Stay tuned lang. Spotted guys. Spotted guys. Looks like guys, spotted. Spotted guys, laglag ulit. Puro spotted. May mga colored kaya lang may ilap sila. Ilap sa araw.
Naglag guys. Spotted ulit. Silaw na sa araw yung camera natin. Hindi ko alam kung malinaw pa yung kuha. Guys, stay tuned pa guys. Ito yung isa. Hindi nalaglag kanina. Ayan, hindi nahulog. Tapos meron dun kalapati. Ayan, kanina pa. Kanina pa yung kalapati dyan. Ayan. Hindi natin tinitira kasi baka may ari, may sing-sing pa. Kawawa naman yung may ari. Yun, no? Tara natin ilaglag kung kaya. Hindi na malalaglag guys. Sayang. Hindi na naglag. Sayang yung isa. Dali guys, spotted. Spotted guys. Dali ulit. Dali, spotted.
Laglag guys. One eternity later. Yun, uwian na guys. So, ito yung binabantayan natin na mga niyog. Yan. Bagong ano to guys. Bagong river na mais. Yan. Daming uwak oh. Mga bulabog na uwak. Dami. Oh. Daming uwak kaya bulabog. So yun guys. Meron tayong tinirang 3 uwak. Puro headshot. Ito pa yung kabila guys. Ng maisan. Yan. Kabilaan yan. Yan yung kura natin. Yan, tsaka ito. Maisan. Bagong river na mais. Ayun, yung kasama natin, Cherme. Nandun na, naglalakad na. Yo. So, see guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Naka-jackpot naman tayo. Kahit pa paano. Ito yung ginamit natin guys. Yung FX natin. Yan. So, andyan na yung nadali natin guys sa bag. Diyan tayo tumitira. Diyan sa walang dahon na yan. Tsaka dun sa mga niyog na yan. Dating spot ko to guys. 4 na buwan nang nakakalipas. 4 to 5 months yata. Yan, meron pang hindi naaani. Meron pa doon nagpupunta sa mga niyog na yun guys. Yung kasama ko hindi niya matimingan kung nasan sila. Ito yung kura natin. Yan o. Mga 25 to 30 meters yan. Yung mga uwak. Uwak na bulabog. Yan, sige guys. Salamat ulit sa panonood.